Si Rory ay may kausap na therapist at sinabi niya na hindi niya kayang sabihin ito sa therapist dahil ang totoo ay nasira niya ang lahat ng bagay. Sinabi niya na hindi na ito maayos. Nagtanong ang therapist kung gusto niya bang makipagayos sa kanyang asawa at sinabi ni Rory na hindi na babalik ang kanyang asawa at hindi niya masisisi ang kanyang asawa. Nagtanong ulit ang therapist tungkol sa anak na lalaki ni Rory at sinabi niya na hindi niya masasagot ang mga tanong ng therapist natapos na ang kanilang pag-uusap. Umalis na si Rory, ngunit siya ay tinawag pa rin ang therapist at tinanong kung ginawa na ba niya ang lahat. Ang sagot ni Rory ay not everything gi at siya ay umalis na. Isang lalaki ang nabubuhos ng tubig sa lababo habang ang matandang lalaki ay galit sa kanya. Sinabi niya na hindi na niya mahanap ang isang tao na gustong magtrabaho. Sinabi ng lalaki na kaya niya itong ayusin. Isang lalaki at batang lalaki ang magkasama at tinitignan ng lalaki ang bunganga ng batang lalaki at nadetect na wala itong alkohol. Sumigaw ang babae at sinabi kay Kobe na papasukin na ang bata at siya ay umalis na sakay ng motor. Si Kobe ay nasa isang bar at tinawag niya si Terry. Tumunog ang telepono at sinagot ito ng lalaki. Tinanong ni Scalvo kung anjan ba si Kobe at ibigay ang telepono kay Kobe. Ibinigay ni Mr. Kelly ang telepono kay Kobe. Sinabi ni Scalvo kay Cobby na siya ay may malaking trabaho at sila ay magkita. Bago mali si Cobby sa bar, tinanong niya si Kelly kung meron ba siyang inumin ngayon at si Mr. Kelly ay nag middle finger kay Cobby. Pumunta si Cobby sa isang bahay at pagpasok niya, nandoon si Rory. Sumipo si Cobby at may dumating na lalaki. Kinausap niya si Rory kung siya ba ang pinsa ni Brenda at sinabi ni Rory na, Tinanong siya ng lalaki kung ano ang trabaho niya ngayon at sinabi niya na siya ay nagsesemento ng sahig. Tumingin ang lalaki kay Kobe at sinabi na siya ang dating magnanakaw. Galit ang lalaki kay Scalvo. Biglang dumating ang delivery na donuts at nagplano sila na magnakaw ng pera. Sinabi ng lalaki na ang mayor ay nanalo sa eleksyon at pagkatapos ay may party na magaganap. Nagplano sila kung paano nila makukuha ang pera at sinabi ng lalaki na bawat isa ay makakakuha ng 10% ng pera. Sinabi ni Rory na kailangan niya ng $32,480 at nakipagdeal ang lalaki kay Rory. Sila ay nagplano kung ano ang gagawin. Sila ay aalis ng gabi sa ng bangka at pupunta sa isang lugar kung saan sila makakapasok. Nakapasok sila sa kitchen at ninakaw nila ang pera sa vault at pagkatapos ay umalis sila gamit ang bangka. Nagalit si Scalvo kay Rory, ngunit pinigilan siya ng boss. Sinabi ni Rory na kung sakaling manalo si Choi sa eleksyon. Nag-usap din si Cobby at sila ni Rory ay pinalabas at nag-usap. Tinanong ni Cobby kung ito ba ang kanyang unang trabaho at sinabi ni Rory na alam niya ang kanyang ginagawa at hindi siya magbabago ng karera dahil ito ang gusto niyang gawin kahit isang beses lang. Sinabi ng boss kay Scalvo na hindi dapat mahawakan ni na Rory at Cobby ang pera. Nag-usap sila tungkol sa plano at si Rory ay nagsusulat ng mga notes. Kinagabihan, sila ay nasa kotse at sinabi ni Scalvo na dapat sila ay nakaalis na ng 607. Nagtanong si Cobby kung kilala ba ni Scalvo ang mga security guard doon at sinabi ni Scalvo na hindi niya sila kilala personally. Kinabukasan, pinagmamasdan nila ang restaurant manager ng Wharf, si Dave Wedge, 55 years old, at may dalawang anak. Bago sila magsimula na magnakaw, nagtanong si Rory kung sakaling siya ay binigyan ng gagawin at hindi niya ito nasunod, sinabi ni Scalvo, "Just say I have egon," at isinulat ito ni Rory. Kinagabihan, sakay na sila ng bangka, ngunit biglang nabangga ito at hindi nila mapaanda. Pumasok na ang tubig sa bangka. Sa kabila ng aberya, nagtagumpay silang makapasok sa kitchen at nagsuot sila ng mask si Rory ay paulit-ulit na sinasabi ang oras na 6.07 at gusto niyang magtanong ulit kay Scalvo, ngunit galit na ito. Pumasok sila sa kitchen at nagsimulang magnakaw. Tinutukan nila ng baril ang mga tao at inutusan ni Scalvo na itali ang mga tao, ngunit sinabi ng mga ito na kaunti lang ang kanilang panali. Tumunog ang cellphone ng isang kusinero at nagalit si Scalvo, kaya siniran niya ito. Tinanong ni Kobe kung kaya ba ni Rory na manakit ng tao, at sabi ni Rory na mayroon siyang baril, kaya takot ang mga tao. Pinalagay nila ang mga cellphone ng mga tao sa sink at pumunta sila sa walk-in freezer. Tinutukan ni Scalvo ng baril ang manager at pinabuksan ang vault kung nasaan ang pera, ngunit nakita ni Scalvo na kaunti lamang ang pera na naroon. Dumating si Kobe at tinanong kung nasaan ang pera. Sinabi ni Scalvo na ito raw ay kinuha kagabi at wala ng pera na natira. Bumunot ng baril ang manager, ngunit nasugod siya ni Scalvo. Tinanggal ni Scalvo ang kanyang maskara at tinutukan ng baril ang manager. Inawat siya ni Cobby at sila ay umalis na. Samantala, ang mayor ay may binugbog na tao. Dumating si Alan upang pigilan ito, ngunit nagalit ang mayor. Nagsimula na ang seremonya at nagalit ang mayor dahil posibleng makulong sila. Habang naglalakad si Scalvo, Cobby at Rory upang makalabas, Napunta sila sa maling daan at napadpad sa lugar kung nasaan ang mayor. Tinutukan ni Scalvo ng baril ang mga tao at sinabi na ilabas ang kanilang mga wallet. Inutusan niya si Rory na kunin ito. Pati ang alahas ng mayor ay ipinakuha ni Scalvo. Niya aya ni Cobby na umalis na sila, ngunit nakita niya na bumubunot ng baril ang chief. Hinamon ito ni Scalvo at sila ay nag-away. Biglang may dumating na isa pang opisyal sa likod nila at nabaril ang chief at siscalvo. Scalvo. Nakatakas si na Kobe at Rory. Napadaan sila sa seremonya ng mayor at nakita ni Rory na nabaril si Kobe na nahihirapan na. Sinabi ni Rory na ang oras ay 6.07 at sinabi ni Kobe na kung iniisip niyang iwan siya. Nagsorry si Rory at umalis na. Pagkalabas niya, napunta ulit siya sa kitchen at nakita siya ng police. Kukuha na sana ito ng baril, ngunit pumasok si Kobe at tinutukan ng baril ang pulis. Kinuha niya ang susi mula sa pulis at sila ay sumakay sa kotse. Nag-away pa sila kung sino ang magmamaneho at si Kobe ang nag-drive. Sila ay umalis na. Nabunggo pa nila ang sasakyan ng mga pulis at nakita nilang hinahabol sila ng isang kabayo. Tumunog ang cellphone at sinabi ni Kobe na mag-seatbelt si Rory. Pinaandar ng mabilis ni Kobe ang sasakyan at niliko ito. Sila ay tumigil at bumaba si Kobe. Siya ay umupo sa likod ng truck dahil may narinig siyang tao rito. Sinabi ni Rory na baka ito ay maraming pera, ngunit sinabi ni Kobe na si John Wayne ang nasa loob ng truck. Kinatok ni Rory ang truck, ngunit sinabi ni Kobe na walang pera sa loob. Gustong makita ni Rory kung ano ang nasa loob ng truck, kaya siya ay nagsimulang tumalon-talon at nagbilang. Habang binubuksa ni Cobby ang truck, sinabi niya na baka naririnig sila sa pagbibilang ni Rory, kaya sinabi niya na magsenyas na lamang ito. Si Rory ay nagbilang ng mahina at pagkabukas ni Cobby ng pinto, sila ay tinaddad ng bala. Nagsalita ang lalaki na nasa loob ng truck at tinanong kung nabaril ba si Rory. Sinabi naman ni Rory na hindi dahil nakaiwas siya. Sila ay nag-away at nagmurahan. Sinabi ni Cobby na papatayin niya ang lalaki pagbukas ng pinto bilang siya ng isa at sina Kobe at Rory ay tumakbo papalayo habang ang lalaki ay nakalabas sa truck at hinanap ang dalawa. Kumuha sila ng kotse at umalis. Samantala, ang boss nila ay kumuha ng pera sa kaha dahil hindi naging maayos ang pagnanakaw nila sa mayor. Inutusan niya na tawagan si Butch upang malinis ang kanilang gulo dahil kasalanan ito ni Scalvo. Pinapahanap niya ito upang makuha ang pera at upang manakawan ulit nila ang mayor. Isang pulis, si Frank, ang pumunta kay Mayor. Sinabi niya na hanapin ang bracelet na ninakaw dahil ito ay ibinigay ng kanyang grandfather at may sentimental value sa kanya. Kinausap ng lalaki si Butch para hanapin sina Cobby at Rory. Habang nasa kotse sina Rory at Cobby, nagtanong si Cobby kung sino ang tinatawagan ni Rory. Sinabi ni Rory na gusto niyang makuha ang kanyang pera. Sinabi ni Kobe, ano ang sasabihin mo sa boss na walang pera at namatay si Scalvo. Sinabi ni Richie kay Butch na siya ay papatayin ni Mr. Guy kung hindi niya ito susundin. Tinawagan ni Rory si Richie at sinabi na si Scalvo ay namatay at si Kobe ay nabaril. Kailangan ni Rory ang kanyang parte at tinanong ni Richie kung nasaan siya. Sinabi ni Rory na siya ay nasa Salisbury Beach, Rincon Lane, sa may dilaw na bahay. Sinabi ni Richie na magstay muna sila doon at magpapadala sila ng doktor. Pumasok sila sa bahay at sinabi ni Cobby na ito ay pagmamayari ni Mr. Kelly na nagpapatakbo ng kanyang bar. Si Frank ay pumunta sa tindahan ni Richie at nag-order ng kape. Sinabi niya kay Richie na narinig niya ang nangyari kay Scalvo. Sinabi ni Richie na siya ay tagagawa lamang ng donuts at wala siyang alam rito. Sinabi ni Frank na may hinahanap siyang bracelet na ninakaw at may mga pulis na namatay. Binasag ni Frank ang salamin ng bakery. Kumuha ng beer si Rory para sa kanila ni Kobe. Si Kobe ay nasasaktan sa kanyang sugat. Inilabas ni Rory ang kanilang mga nakuhang pera at alahas at hinawakan niya ang bracelet ng mayor. Sinabi ni Richie kay Butch na may kinuha si na Rory at Kobe na isang mahalagang bracelet. Tinanong ni Butch kung ito ay mahalaga bakit niya ito ibibigay sa iyo? Sinabi ni Richie na dahil hinahanap ito ni Frank to me. Habang nakahiga si Kobe, nagsasalita siya tungkol sa mga bagay na gusto niya at kinausap si Rory. Nagtanong siya kung para saan ang $32,480 na kailangan ni Rory. Sinabi ni Rory na hindi niya makita ang kanyang anak na lalaki. Nagtanong si Kobe kung bakit at sinabi naman ni Rory na dahil sa mga bayarin sa abogado suporta para sa pag-aaral ng anak at mga utang. Nagwento naman si Kobe ng kanyang pinakamemorable na karanasan kasama ang kanyang kapatid, kung saan sila ay nakahiga sa snow habang pinapanood ang pagbagsak ng mga snowflake sa lupa. Kumatok si Butch sa kanilang pintuan at sinabi na may kasama siyang nurse. Sinabi ni Rory kay Kobe na mukhang hindi sila totoong doktor. Pagpasok ni Butch, ang babaeng kasama niya ay may baril. Ipinakita nila ang mga nakuha nilang pera at alahas kay Butch at kinuha ni Butch ang bracelet na kolani. Kinuha rin niya ang baril ng babae. Tinutukan sila ng baril ni Butch, ngunit may baril din si Cobby. Kinuha nila ang mga nakuha ni Butch at ang baril nito. Umalis sila ng bahay, ngunit sumunod si Butch at nagsalita. Biglang sumabog ang bahay at napatumba si Butch at ang babae. Sumakay ng kotse si Rory at Cobby at umalis. Kinausap ni Butch si Richie sa cellphone at ikinuwento ang nangyari. Sinabi ni Richie na may kinuha si Narori at Cobby mula sa mayor at gusto nilang maibalik ito agad. Sinabi rin ni Richie na hindi sila nakakuha ng pera, kaya nagalit si Butch. Nasa parking lot si Narori at Cobby at bumaba si Rory upang pumunta sa kanyang therapist. Ngunit may kausap pang iba ang therapist. Sinabi ni Rory na ito ay isang emergency, ngunit sinabi ng therapist na maghintay siya sa labas. Lumabas si Rory kasama ang therapist at pumunta sa kotse. Sinabi ni Rory na siya ay nabaril at ang bala ay nasa kanyang balikat pa rin. Napag-alaman ng therapist na sila ang mga magnanakaw sa mayor at sinabi niya na kailangan niyang tumawag ng 911. Pinigilan siya ni Rory at gusto niyang tanggalin ang therapist ang bala sa balikat ni Kobe bago sila umalis. Sinabi ng therapist na kung gagawin niya ito, nilalabag niya ang batas. Nagkasundo sila na nilang hostage ang therapist at pagkatapos nito ay susuko na si Rory. Sinabi rin ni Rory na papatayin niya ang therapist kung hindi siya tutulungan. Inihiga nila si Kobe sa lamesa habang naghahanda na ang therapist ng kanyang mga gamit. Nagpakilala siya kay Kobe bilang si Dr. Rivera at sinimulan na niyang gamutin ito. Samantala, maraming tao ang nagpoprotesta sa labas ng opisina ng mayor at galit na galit ang mayor sa kanyang assistant na si Alan. Si Kobe ay nakahiga na sa sofa, at sinabi ni Rory na may kasunduan sila ng therapist. Sinabi ni Kobe na kailangan nilang makaalis. Binuksan ni Rory ang pinto at sinabi ng therapist na tumawag na siya ng pulis, at sila ay paparating na. Idinagdag niya na ginawa siyang hostage ni na Rory. Tumingin si Rory sa labas at nakita niya ang mga pulis. Tinanong ng therapist kung ano ang nararamdaman ni Rory, at sinabi niya na siya ay disappointed. Kinuha ni Rory ang susi ng therapist at sila ay bumaba sa hagdan ng fire exit. Sinabi ng therapist na hindi iyon ang kanilang kasunduan at sila ay nag-away. Pumasok si Kobe sa kotse at si Rory ang nagmaneho. Sumakay din ang therapist at tinanong ni Rory kung ano ang ginagawa niya. Sinabi nito na hindi niya hahayaan na mamatay si Rory. Pinaandar ni Rory ang kotse, ngunit nabangga sila ng isang police car at naharangan sila ng mga police. Patuloy pa rin sa pagpapatakbo si Rory habang naguusap ang therapist at si Cobby. Sinabi ng therapist na kailangan ng ihinto ni Rory ang sasakyan at harapin ang problema. Pumasok sila sa isang tunnel habang maraming police car ang humahabol sa kanila. Nagawa nilang harangan ang mga pulis sa pamamagitan ng isang tangke ng tubig at nag-away ang mga pulis. Sinabi ni Cobby na pumunta sila sa Quincy at pumunta sa kanyang bar. Samantala, pinuntahan ni Richie si Butch sa isang cabin at sinabi na kailangan nilang umalis. Galit siya kay Kobe, kinuha niya ang kanyang mga gamit at sila ay umalis. Si Rory ay pumasok sa bintana ng tsisi ng bar at binuksan ang pinto para makapasok sila. Sumilip si Rory sa bintana at nakita niyang may dumating na truck. Tinanong niya kung si Mr. Kelly ba ang nagmamaneho nito. Pagkasilip ni Kobe, nakita niya na isa itong pulis pinatay nila ang ilaw at nagtago. Kinausap ni Kobe ang therapist at tinanong tungkol sa sinabi nitong i-healthy boundaries. Sinabi ng therapist na ginagawa lang niya ang kanyang trabaho at naroon siya para kay Rory. Nag-away sila, ngunit pinatahimik sila ni Rory. Nagtanong si Kobe kung ano ang mali sa kanya at sinabi ng therapist na siya ay naabandon ng mga tao. Sinabi rin niya na kung gusto ng kaibigan ni Kobe maging kaibigan din siya. Si Frank ay sumilip sa basag na salamin. Dumating si Elwood Kelly at kinausap si Frank. May narinig silang footsteps at biglang bumukas ang pinto. Sinabi ni Elwood Kelly na lumabas si Kobe. Lumabas sila at si Frank ay nakaupo na naghihintay sa kanila. Pinalabas niya si Elwood Kelly at pinaupo si na Rory at Kobe. Biglang sinabi ni Rory na siya ay may baril at tinanong ni Frank kung gusto niyang makabaril. Sinabi ni Rory na ayaw niya. Sinabi ni Kobe na hindi sila arestuhin ni Frank. Nagtanong si Frank kung nasaan ang bracelet at inilabas ni Kobe ang bracelet ng mayor at ibinigay ito kay Frank. Sinabi ni Frank na isasama niya ang psychiatrist pero sinabi ng babae na siya ay hostage. Sumagot si Frank na inililigtas niya ito at idinagdag na may mga pulis na sa labas at pinalibutan na ng mga ito ang buong bar na nakita rin ng therapist. Biglang sumabog ang bar, pero nakatakas na Kobe at Rory at nakasakay sa bus. Nagtanong si Rory kung ano na ang gagawin nila, at sinabi ni Kobe na pupunta sila sa Montreal, Canada. Sinabi ni Rory na ito ay maling ideya at tinanong si Kobe kung nakapagnakaw na ba siya sa bangko dahil kailangan niya ng pera. Sumagot si Kobe na paano naman ang mga guard at ang vault na kanilang bubuksan, at paano kung sila ay mabaril? Ayaw ni Kobe makulong. Huminto ang bus at sinabi ni Rory kay Cobby, have fun in Montreal. Sinagot ni Cobby, have fun robbing e-bank, at lumipat si Rory ng upuan sa bus. May mga sumakay na nagpo-protesta at may hawak na banner tungkol sa mayor. Napaisip si Cobby at naalala ang mga numero sa bracelet ng mayor. Sinabi niya ito kay Rory at tinanong kung gusto ba nito ng pera habang tinuturo ang banner. Bumaba sila ng bus at sinabi ni Cobby na ang mga numero sa bracelet ang password sa vault ng mayor, kaya kinuha ito ni Frank at hindi umaalis sa opisina ang mayor. Pumasok si Frank sa gusali at ibinigay kay Alan ang bracelet ng mayor. Paglabas ni Frank, maraming tao pa rin ang nagpoprotesta. Samantala, pumasok si Rory at Cobby sa fire department, nagpalit ng damit at pumunta sa train station kung saan may inaayos na tubo at nagsindi ng apoy. Kinuha ng mayor lahat ng pera sa kanyang vault, nang biglang nag-alarm ang building at nawalan ng kuryente. Dumating ang mga bombero at pinuntahan ang mayor. Sinabi nila na kailangan na niyang umalis. Biglang bumuhos ang tubig mula sa kisam. Kinuha ng bombero ang mayor, pero sinabi nito na huwag aalis si Alan nang hindi kasama ang pera. Napansin ng isang bombero si Narori at Kobe at tinawag sila, pero hindi nila ito pinansin. Nakita nila ang mayor na nagwawala at sinabing huwag silang pupunta sa opisina nito. Hinabol si na Rory at Cobby ng isang bombero, pero nakapasok na sila sa opisina ng mayor. Sinira ng lalaki ang pinto. Nakita nila si Alan at sinabi nila sa lalaki na may hostage sila. Nagalit si Cobby dahil ibinunyag ito ni Rory. Sinabi ni Alan na mas lalo nitong matrigger ang mga pulis dahil isa siyang government employee. Umupo na lamang si Kobe at nakita ang malaking vault. Dumating ang mga pulis at sinabi ng mayor na hulihin ang mga magnanakaw at ibalik sa kanya ang pera. Nabuksan ni Kobe ang vault at nagulat sila sa dami ng perang kanilang nakita. Dumating din ang therapist. Sinabi ni Alan na gusto niyang makipagdel sa kanila. Kinuha ni Alan ang isang ebidensya laban sa mayor at sinabi ni Kobe na hindi sila pulis o bombero gusto ni Alan na maging witness sa sila at makipag-cooperate. Ibinigay niya ang ebidensya kay Kobe. Handa na ang mga pulis na barilin ang gusali. Nakita ni Kobe na babarilin si Rory, kaya agad niyang itinumba ito, at yumuko sila habang patuloy na binabaril ng mga pulis ang bintana. Sinabi ng mayor na may hostage sa loob at dapat itigil ang pamamaril, dahilan para magalit ang mayor. Pumasok si Dr. Rivera sa gusali upang makipagnegosasyon kina Rory at Kobe. Habang nag-aaway si na Rory at Cobby, may kumatok sa pinto. Sinabi ng babae na siya si Dr. Rivera at mag-isa lamang siya. Pinapasok nila si Dr. Rivera at binati siya ni Cobby. Tinanong niya kung okay lang ba sila at sinabi ni Alan na siya ay binaril. Nakita ni Dr. Rivera ang laman ng vault at tinanong si Rory kung ano ang nangyari. Sinabi ni Rory na gusto niyang makuha ang $32,480 niya. Kinausap ni Dr. Rivera si Rory. Sinabi niya na nakuha na niya ang pera at lahat ng gusto niya. Dagdag pa niya, kaya niyang kunin ang pera at itago ito sa kanyang vest para sa anak ni Rory at dalhin ito sa kanya. Sinabi ni Rory na ayaw niyang mamatay at sinabi ni Dr. Rivera na proud siya sa kanya. Sumang-ayon si Kobe na ayaw din niyang mamatay at ganoon din si Alan. Tumayo si Rory at handa na siyang sumuko. Ngunit binalaan siya ng therapist na kapag siya ay sumuko, baka patayin siya, kaya kailangan nilang tumakas. Sinabi ni Rory na iniisip niyang pumunta sa Montreal. Si Alan at Dr. Rivera ay lumabas ng building. Inihagis ni na Rory at Kobe ang pera sa labas ng building at ito ay nagkala. Isang lalaki ang tumakbo upang kunin ang pera at sumunod ang maraming tao. Nagkagulo sila upang makakuha ng pera. Si Rory at Kobe ay pinaandar ang sasakyan ng mga bombero Ngunit hinabol sila ni Frank at binangga ang kanilang sasakyan hanggang sa napahinto sila. Nang sila ay bababa na, tinutukan sila ng baril ni Frank. Pinababa sila ni Frank at inilabas ni Kobe ang mga ebidensya laban sa mayor, nag-alok silang makipagpalitan ng ebidensya kapalit ng kanilang kalayaan. Nakulong pa rin si Narori at Kobe at ang mayor ay nakulong din ang naging bagong mayor ay si Mr. Choi. Pinalaya si Narori at Kobe. Si Rory ay sumakay sa kanyang truck habang si Kobe ay sumakay sa kanyang motor. Sinabi ni Rory na napatawa siya ni Kobe noong siya ay binaril ng pangalawang beses at pagkatapos ay umalis na siya. Si Kobe naman ay pumunta kay Dr. Rivera. Samantala, si Rory ay pinanood ang kanyang anak na naglalaro ng hockey at nakita siya ng kanyang anak. Dito na nagtatapos ang kwento. Mag-subscribe para sa higit pang iba't ibang videos na mapapanood ninyo. Paki-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone.